Yun guys, partner na please subscribe, comment, and share. Please subscribe. Kailangan na lang naman yung kaisa ron, pinaguli mo sa balay. Kami balik ang ice dito. Guys, Oh. Ang ice na takas, nakabalik. Malit mo o nakabong. na, Kami, yung mga
review na masugo. Na Olympus Caldero. Masugo ka, review na Caldero, tapos butang tong ice. Maglagat ka ice, butang tong ice, siyempre ka kala sulupin. So, butang mo tong ice, tapos sagwi o isa kabasong tubig, ha? Isa ka ice, tapos sagwi o isa kabasong tubig. Pero pagkabukal niya, isa kabukal lang, nabukal na, butang mo sa dino kamag, inumakon. Inumak siya na init kayo, ha? Kaya hindi po ka makasok. Iyo agi ka makapsulong ng init. Buyan mo natin eh. Masulong ng init, dino kamag, pagkuman, inom, kanilog to na ka. Nahasa ko ng init, inom, tapos ha? Dua ka man. Dino kamag, ha? Pagkabukal na, ha? Halimbawa, kung saan orasa ka na inom, doon kabuhi ko na sa'yo, alam ko na yun. Bikit sa dito. Kung saan orasa ka na inom, halimbawa mga kada oras. Halimbawa, alas 12. Alas 12, alauna, alas 2, pag-inom ka. Katuloy. Katulo, ha? Kasi ang mga permero ng inom, maniod to na ka. So, halimbawa, alas 12, nakainom ka. Alas 12, alauna, alas 2, pag-inom ka. May nabiling na tubig, iya, bumanggot na bato. So, mamana ka sa alas 12, alauna, alas 2, mana, kung wala po katulog yaton, pero bago mamahaw, bago mag-ito, bago mag-ito, ha? Nagawin ko dito. Kaya pirmo, ito madahil. Eh, makita mo. Try lang sa kayo. Ay, pagpasaro na. Karoon ako mga, di sa maligo. Boss, kumain na ka. Jesus name, ayun namin just judging to. Thank you for watching guys. Bye-bye.